Nung dati-rati, kaon-kaon daw kung mamili ng face mask ang mga parokyano dito sa Mega Q-Mart. Ngayon, patingi-tingi na lang. Pangamba ng ilang vendor dito, baka lalo raw silang mawala ng parokyano kapag may executive order ng mag-uutos na voluntary na lang ang pag-face mask sa indoor spaces. Simula nung optional na yung outdoor, humina na talaga. So ngayon, nangangamba na nga kami kasi dahil nga isasama na yung indoor, mas lalong bakit magpalit na kami ng item . Ang iba ngang nakausap namin, suko na raw sa pag-face mask. Okay lang para sa akin kasi dami na rin makikita kang walang face mask . Saka ang init rin sobra. Parang sagabal lang daw po sa mukha. Tapos nakakaano pa sa mga basura kung saan-saan na lang tinatapon. Pero ang 75 anyos na si Mang June, buo pa rin ang tiwala sa pagsusuot ng face mask. Sa edad kong ito, hindi na po siguro ako mag-aalis ng face mask. It will be a way of life na sa akin because I was a COVID survivor. Ang ilang miyembro ng Philippine Nurses Association may pangamba sa plano. Baka lalo anilang dumami ang kaso ng COVID sa pagluluwag na ito. Sana i-gradual na lang natin yung consideration saan yung mga specific areas na maging voluntary ang hindi na paggamit ng face mask. Kasi let's face it, sa close places pa rin ang virus. Ayon sa mga eksperto, hindi raw malayong mangyari na magkaroon nga ng pagdami ng COVID-19 cases sa bansa kapag hindi na mandatory ang pag-face mask sa indoor spaces. Pero higit pa umano sa bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa, mas dapat daw nakatuon ang ating atensyon sa estado ng hospital utilization sa bansa. With this removal of another layer of protection, higit pa yung halaga na bantayan natin kung magkakaroon to ng epekto doon sa admissions natin, doon sa sino po ba ang na-admit. Sa pagsusuri ng GMA News Research sa masking policy ng mga bansa sa ASEAN, lumabas na hindi na mandatory ang pagsusuot ng face mask indoors sa Brunei, Malaysia at Thailand. Sa paglabas ng ating mga tahanan, nagbigay ang DOH ng mga dapat isaalang-alang sa pagsusuot ng face mask. Una, kung ang pupuntahan bang lugar ay well-ventilated. Pangalawa, may sapat ka na bang dami ng bakuna? At pangatlo, may mga kasama ka ba sa bahay na maituturing na specially vulnerable? Sa huli, nasa ating daw ang pasya kung papaano natin poprotektahan ang ating mga sarili. Walang mawawala kung magpatuloy na magsuot ng mask. Even if we see that people around us may choose not to wear masks anymore based on their personal assessments. Oscar Oida, GMA News.